Okay. Forward. Ikot. Okay. Gandanya. Mababa lang ang price nito sa Shopee. Salamat Shopee. Try natin ang return home. Okay. Return home. Okay. Pataas yan ng pataas mga 30. Okay. Ang ganda. Wow. Dahan-dahan siya. Okay. Isang metro lang. Ay, ano. 1 feet lang. Ang distansya niya. Sa landing pad. Very good. Nice. Paliparin natin ulit. Manual natin. Manual. Okay. Ito lang. Ang gagawin natin. Okay. Start na ang motor niya. Okay. Up. Very nice. Sulit-sulit nito sa Shopee. Okay. Very good. Very nice. Ang sulit.
Ang layo na. Okay. Return home ulit. Nice. Okay. Okay. It's so nice. Okay. Very good. Okay, sa susunod ang HG 907 Max ang ating kuan. Ito ay LS38 na model Pro. Very nice. Okay.